Hello mga kamamu kapapo, guys, gawin po natin to sa bigas. Pero bago yan, please subscribe to my channel and please ring the notification bell para lagi tayong updated sa aking mga new video, guys. Okay guys, mga kamamu kapapo, ganito lang gawin natin. Okay? Ito ay chili, lagay natin. Star anise. And then sugar. Then red onions, and then itong ginger leaves. Pero pag wala kayong leaves, wala kayong itong dahon, kahit yung bunga na lang, ay yung laman pala, laman. Okay, lagyan natin dyan. And then itong ating salt and curry powder. Kahit wala na tayong ulam, guys, mga kamamu kapapo, yan lang. Haluin lang natin. Then isa lang natin mga 10 to 15 minutes. Isa lang natin yan. Ayan na siya, guys, painit na siya. Okay, painit na yung ating rice. And then guys, ilalagay natin to mga kamamu kapapo, itong ating oil sa ating dito sa ating 1 egg. And then oil. Kahit anong oil gamitin nyo, guys. Ang akin kasi yung sunflower oil akin. Pwede ring vegetables oil or yung kahit anong oil. Egg and oil lang to, guys. Ilalagay na natin to sa ibabaw ng ating kanin habang nagpapainin tayo. Ito na mga kamamu kapapo, ibubuhos na natin ang ating egg and oil sa ibabaw. Takpan natin ulit. Ito na siya mga kamamu kapapo. Luto na. Hahanguin na natin. Lalagyan na natin sa plato. I-plating na natin para kunyari social. Okay mga kamamu kapapo, ito na yung ating rice curry. Rice curry natin. Kahit wala tayong ulam, basta meron na yan, ganyan. Parang mas na rin, may ulam na rin tayo kasi may egg. Okay? Basta meron lang ating panulak. Cold water. Ito na yung ating rice curry. Okay guys, mga kamamu kapapo. Mangantayon, aminan, nain apo. Okay? Bye-bye! I love you all, guys. God bless sa ating lahat. Bye-bye. Please subscribe to my channel, guys. And ring the notification bell para lagi tayong updated sa aking mga new video, guys. I love you all. God bless sa ating lahat. Mangantayon aminan. Mwah.